May chinelas daw. So guys, di plaster ka ayumig guys dayon. Diri ra day. Dito. Sunsa ka ayo. So yeah, we're here. Aray. Napakog. So it's my second time here. Kuyawa. Kahilos. Oh. Hi! We're here! Ano nga nang pa naman magsayin na ni Mama? Ano nga naman mong pariyaman mo? Winning. Oh my God! Sisters. Dili kay mas slide akong tsinelas. Nasa tayo health declaration form yung iscanin mo dito. Tapos, yeah, here, answer ta. Welcome back to my channel. So for this video, we are currently here at Angelina together with my family. So yeah, maning bonding rin pag may time, diba? Wala lang. Distress kasi diba, pa-start na yung new sem namin. So before anything else, unwind muna tayo. So yeah. Now, I will tell you how much yung nagastos namin. So, eto kasi siya guys, promo to siya. Tapos, kinuha namin yung for of course, today, July 31, yung pang last day na. And then, yung binayad namin, 1,000, dalawang tao. So, parang buy one, take one siya. Tapos, may consumable kami na kalahati. Kaya bale, yung amin kasi, 5,000 yung nabayad namin. So, consumable namin doon is 2,500. And when it comes to, their food, like, it's really, syempre, luxury, ganon. So, yung, kay share ko lang, wala lang, na-bothered ako sa isang cup, tas 80 pesos. Tapos, i-times mo ng ilang beses, makakabili ka na ng kalahating bigas, like kalahating, anong tawag ba? Anong Tagalog ng bakit? Kalahating sako ng bigas, ganon na lang. So, like, yeah, 80 pesos per bowl, like, yung bowl ganyan. Medyo marami naman siya siguro, around mga 3 scoops. 3 scoops na yung parang pang ice cream gano'n. Ano naman gano'n. Pero yeah, you get my point. Basta isang bowl, 80 pesos. Wala lang. So, here's my cousin.
guys, manihapon na may karon. Asa atong panihapon nga madayan? Barbecue. Wala lagi mi na ito. Duro ba may painit dito, wala ra gid oh. Lumi na lang ha. Personalized prayer. That's just our food. Grabe guys. Idol ko talaga SJB. Overwhelmed talaga ako. So guys, I would like to share, I don't really, usually eat my breakfast, pero ngayon, I need energy. Since kahapon pa actually, so yeah, magbe-breakfast tayo. So egg, tapos yan, ginawa kong salad na onion. So, sarap. And then while waiting, kain ako. Tapos yung iba, yung isang kasama ko na sa Discord namin. So yeah, playing music lang. Good morning! Good morning guys! So it's day 2 of my internship at SGV. So like, yeah. Di pa ako sanay na magising ng maaga, pero laban lang talaga tayo para sa mga Ako Nanati! So guys, oh my god guys, my love just arrived. Ato song it is in French. So my laptop just arrived. Like just now, after weeks of waiting. Usahawan ako ng mga biyoy! Shirt. Magkuhan na yung ano, malingkod. Magkuhan, ano. Kita nila. Ito isa. Ala, dayo na ay pen. Ito na yung mga. Saan man ipag-abri? Ay, alo, may pencil case. SGV for a better Philippines.
ako? Ako magsi-screenshot? Ako? Ah, sige na. Wala pa si Dani. Ay, andun si Dani ka? Ay, magkasama sila. Okay. Sana all. Wow, Renz. Bonggang-bongga. Uy, Renz, skincare reveal. Skincare reveal, Renz. Oh. Madam. Anong ring light ka dyan? Tingnan mo. Ang ganda. Smile, be. Water lang and sleep. Wow. 3 hours, ganyan. Yung 3 hours. Sinatulog ako kagabi 10 or 9. Wow, ang aga. Gagi. Ako din. Sa groupings. Charot. Oh, di ba? Para sinasabi sa inyo. Mysterious again. Ginagamit niya yung kalog. Ow.